Bili mo na ka ng pagkain ko. At parang gusto kong kumain ng something. Naidlip ako. Tapos, ayun na. Gising ako. Kumain ng something. Here we go. Saka ako nag-decide na lalabas at bibili ng Dito na naman tayo sa favorite spot. Hindi mo na ako lilingon. Kasi kapag makita naman ako ng isda na lumalapit sa akin, hindi mo na ako punta doon. Ano na naman ako, magtagali. Bakit? Umaya na, pauwi. Ay, nako. Dito talaga sa Hong Kong. Marami ka pa rin talagang makikita ng mga taong nagbabasa. Turkey. Ganda lang. Nagbabasa. Ayan. So nice the flower there. Flowers. Capturing the flowers in the middle of Lawa Lake. Ganda. Hey, buddy. Mahangin kasi kaya ano.
na-capture ko last few days ago. Ayan o. Oh, wala nang flower. Ano na siya? Ano na, may ano na naman. Ah! Ganito pala siya. Bakit ganito ang ilaw niya? Brightness.